Okay, so good day guys. Today, magpapalit ako ng map sensor or yung mass manifold pressure sensor or manifold absolute pressure sensor ng Hyundai Iyo natin. Okay na okay pa yung map sensor na ni Barney. Pero yun nga, bagong product kasi. So papalitan ko yung stock na manifold absolute pressure sensor. Bago natin palitan, ano nga ba yung purpose ng map sensor? So ang purpose niyan is basically similar siya sa MAF sensor or yung mass airflow sensor. Ang trabaho niyan is i-determine yung air density na pumapasok sa inyong intake manifold para ibato sa ECU or sa computer box para ma-determine ni computer box kung gaano karaming gasolina ang ibabato niya sa combustion chamber na equal doon sa air na pumapasok. So pag yan ang sira, unang-una nyong mapapansin is syempre yung check engine light. Kung wala man, either palyado, engine hesitation, sobrang ma-vibrate ng makina, kaya siya nag-vibrate or yung engine hesitation kasi nga hindi accurate yung nakukuhang data ng computer box, so hindi rin accurate yung binabatong gasolina. It's either kulang or sobra-sobrang gasolina ang binabato sa inyong makina. So madali lang palitan to, madali lang ikabit. Kailangan nyo lang ng 3mm na Allen wrench at isang tornilyo lang at isang socket lang ang kailangan nyong alisin. Okay, so guys, ito yung stock na air pressure sensor natin. Sorry, hindi pala 3M yung Allen. Sa ampli pala yan. Madali. So, kung di ako nagkakamali, ang kailangan natin dyan ay saan na yan? I think nandun yata sa likod. Dali. Okay, so ang kailangan natin ay 3.5mm na Allen. So una yung gagawin guys is tanggalin nyo yung socket, which is ito, and then alisin nyo na yung screw. So ito pa yung original ko na map sensor. So carefully alisin. So ayan guys, ito yung papalit nating bago. So ayan guys, complete with part number. Yan itsura niya. So ito yung stock, ito yung bago. Okay, babalik nyo na lang yung socket guys. Okay, so since napalitan na natin, diretso na tayo guys sa pag start. Okay, so wala nang putol-putol, diba?
Diretso na. Dali lang. Makalak yung steering wheel eh. Start natin. Ayan guys. Walang check engine. Ang ganda ng menor. Diba? So pagka ang pyesa kasi na kinakabit nyo palpak or hindi talaga para sa iyon, mag-check engine light yan, pangit yung idle at yan, hindi smooth kumbaga. Ayan guys, so smooth na smooth. Okay, so available yung ating map sensor assembly sa ating official Shopee store. Ilalagay ko sa description section yung link. It's only 1,000 pesos. OEM Japan po yung airflow sensor or yung map sensor for Hyundai Ion. Thank you so much pagsama sa video na to.